Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Joyce, 24 years old, at call center agent dito sa Ortigas. Matagal na po akong tagapakinig pero ngayon lang ako nagkalakas ng loob na sumulat sa inyo. Gusto ko lang po sanang i-share ang nakakatawa at hindi ko malilimutang karanasan sa first boyfriend ko. 18 years old lang po ako nang maging boyfriend ko si Jerry. Nasa kolehiyo pa lang ako noon at magkaklase kami. Gwapo si Jerry at parang si Sancho Marudo kung pumorma. Maayos ang naging simula namin dahil mapagmahal, maalaga at higit sa lahat, gentleman si Jerry. Yun ang akala ko. Lumabas kasi ang totoong kulay niya nang mag-out of town party kami sa Batangas. Nagkainuman po kasi at nalasing si Jerry. Sa halip na matulog, kinulit ako at pinilit na niyayang may mangyari. Kahit anong tanggi ko, ayaw akong tantanan. Kaya naman, nakaisip ako ng mabilisang plano. Sabi ko, maliligo lang ako. Pero hindi ako naligo. Pumunta ako sa best friend kong si Bex, isang long-haired, petite at flawless na bading na mas mukhang babae pa sa akin. Tinanong ko siya kung gusto niyang matikman si Jerry. Nang umoo, pinag-spray ko siya ng pabango ko. Pumasok ako sa kwarto kung saan naghihintay si Jerry at piniringan ko ang mga mata niya. Pinatay ko ang ilaw pagkatapos at pinapasok si Bex and the rest was history. Kinabukasan, nakipag-break ako kay Jerry. Tapos, hindi ako nagparamdam. Sa loob ng mahabang panahon, kami lang ni Bex ang may alam ng sikreto. Pagkabasa niyo nito sa ere, marami-rami na. Kung sakaling nakikinig si Jerry, sorry na. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Joyce. Bad cheetah. Correct. Joyce. Alam mo, hindi ko nga alam kung ano natatawa ko na natutuwa ko para kay Bex kasi may ganap, 'di ba? Pero hindi naman nakakatawa masyado yung ginawa mo. Sa totoo lang, pero it's not something to be proud oo of. nga, in fairness, kung meron mang bagay na tama kang ginawa, yung umiwas ka. Oh. So ayaw mo nang pinipilit ka and yun naman ang mahalaga, 'di ba? Maski nga daw sa mga mag-asawa, merong consent dapat parehas, 'di ba, bago mangyari ang mga bagay-bagay. So kung meron mga yun nga na pwede tayong mapulot na very nakaka-proud is that kung ayaw hindi mo, wag mo. Correct. At hindi ka nagpadala sa kulit, hindi ka nagpadala sa inom, hindi ka nagpadala sa ganon. At syempre, sana okay na sa ganon, 'di ba? Sana. Kaya lang, isinangkala mo pa si Bex. Ito namang si Bex, ang rupok-rupok. Ang rupok-rupok ni Bex. Ang nangyari kasi parang ibinugaw mo yung boyfriend mo. Correct. Kasi gusto mo bang matikman si... Totoo. Si Chloe. Jerry. Oo, ganyan. Jerry pala. Jerry, hindi si Chloe. Si Jerry, di ba? Tapos yun, binugaw mo.
Tas ito namang si Beck, syempre, dahil wala naman sa kanya mga bagay-bagay at gusto niya naman din talagang Oo. matikman, di ba? Eh malamang Gumaw baka naman may din. karga din yun. Correct, totoo. Nakainom din. Yan din, yan. Yan yung Ay, nako. sinasabi natin na kapag tayo po ay may impluwensya ng alak, Oo. hindi po tama yung paraan ng ating pag-iisip. Oo. Sorry na Joyce, pero hindi talaga nakakatuwa yung ginawa mo. Oo. Hindi talaga, wag mo na siyang uulitin. Oo. At para dun sa mga nakatutok sa atin, utang na loob, wag nyo pong tutularan. Yan, oo. 'Di ba? Wag nyo pong iisipin na ang ginawa nitong si Joyce ay tama. Mhm. 'Di ba? Ay, Never siya talaga nakakatuwa. Oo. Ba For naman you, ano ba naman na, siguro kasi bata pa. parang siguro naisahan ko siya. Oo, Ayan, correct. Oo, ako yung mastuso. Oo, 'di ba? Pero mali yung ginawa Pero mo. hindi siya masyado, promise, tama nga si Jegs, hindi siya nakaka-proud. Mm. So, yung mga ganitong klase mga bagay, sana hindi mo na lang share sa amin para hindi kami maraming nakaalam. Oh. Kayong dalawa na lang ni Bex, Oo. 'di ba? Sana ito ay sikreto na itatago ninyo hanggang kamatayan. Eh wala na, alam na namin. Oo, nalaman na namin. Oo, na may mga ganyan pala. Oo, so wala Pangit. lang, nalungkot ako, nalungkot lang pangit. ako. Oo. Hindi talaga tayo dapat na mag-yes sa mga ganito. Tsaka yung mga ganyang klase, mga kahalayan. Oo, lagyan natin ng mga what if. Ito yeah. naman. What if, halimbawa, may sakit ang isa sa kanila. Totoo. O na-transmit pa, edi. Correct. Ikaw yung promotor. Totoo, ikaw pa yung may kasalanan kung bakit. Oo. Yung future nila parehas, Oo. 'di ba, ay medyo delikado. Oo. 'Di ba? Oh. Ayan. Konsensya ka na ba, Joyce? Oo. O wala lang sa'yo kasi parang natatawa ka pa sa Oo. Siguro akala mo makakahanap ka ng kakampi sa amin, Oo. Mukha wala. lang po tunog lang kaming mga Mga parang masasamang loob. Oo, Pero masamang tao. Dati yun. dati yun. O Pwede siguro namang- kung mga bata-bata pa kami tapos kinuwento mo to sa amin. Matatawa kami. Oo. Matatawa kami talaga. At sasabihin ko talaga na oy, si Bex. Oo. Di ba? Nakadali. Nakadali. Tsaka sobra, and siguro yung isa pa din, wag din tayong, tingnan mo yan, sobrang kalasingan ni Jerry, hindi niya na na-distinguish yung Oo. yung kung ano yung itsura nung sa lalaki tsaka sa babae. Diba? Magkaiba kaya unless tranny na si Oo. ano na talaga, meron na siyang dibdib, ganyan, nagpaputol na ng anes. Diba? Pero isipin mo sa sobrang lasing. Oo, ibig sabihin walang wasak na talaga. Correct. Wasak na wasak yun si Jerry. Isipin mo, wasak na wasak. Huwag po tayong ganyan. Kasi, yun yung nakakatakot What if, yan na naman tayo sa what if as an overthinker, may mas malalang nangyari. Oh, yun, oo. Diba? Paano kung halimbawa si Jerry, let's say, wasak siya pero sa gitna biglang na Oo. nabuhay yung naalis yung amats, di ba? Yung Merong mga ganyan ganon. na pinatay niya nung nalaman niya na Totoo, correct, Yun yung correct. sa ata sa Oo, Olongapo totoo. ba yun? At nangyari talaga Oo, yun. na yung involved doon yung American na parang sundalo. Correct. Tapos hindi niya alam na Oo, na trans. inuwi niya, Oo. trans pala. Akala niya babae. Oo. 'Di ba? So, pinatay niya, 'di ba? Pinatay Oo. niya. So, yun yung mga sinasabi nating mga what if. So, hindi siya nakakatuwa. May mga prank. Actually, ang title nito prank Akala ko kung anong prank. Hindi to Oo. prank Hindi. siya. Oo. Kasi ang prank, nakakatawa pa siya Oh, Pwede pa siyang may revelation sa dulo. correct. Parang, Pwede pa it's a siyang, prank. it's a Oo. prank. Ito hindi Hindi Set siya up. prank. Set up. Bugaw. Ayan, oo. Isa kang bugaw. hindi na hindi na yung title. Ito yung kasama natin dito, si Oh. Rosary Julia. Ayan, oo. Rosary pa naman yung pangalan. Ayun. Pero prank siya. Oo, prankista yan Prank. Okay lang. May revelation sa dulo. Oo. Ito, bugaw. Wala Wali. Tapos may nangyari dun sa May dalawa. nangyari dun sa dalawa. Oo. Tapos nakipag-break ka ng wala-wala lang, hindi mo siguro na in-explain kay Jerry na kung ba't ka nakipaghiwalay. Oo. Hindi mo sinabi, isipin mo yun. So imaginein mo yun nangyari. Halimbawa, sa dala ng kalasingan si Jerry, nagkatikiman sila ni Ni Bex. ni Bex. So imaginein mo yung bit-bit at dala-dala until now ni Jerry na
pumatol siya sa ano na wala naman talaga sa isip niya na Or kung nalaman niya. Oh, yun lang, isa pa yun. Oo. 'Di ba? Paano kung di niya, feeling ko di niya nalaman eh. Ewan, di ko alam. Ayoko na alamin, no? Nakakalurk. Ang prank, ang intention talaga niyan ay para hindi para to make fun of. Hindi tayo dun sa magpapahama. Kaya nga isa lang ding reminder that if you're fond of doing pranks, make sure na ano lang po ito talaga, clean fun. Tsaka siguraduhin po natin yung mga pinaprank natin is kaya nila yung ipupull off mo na prank. Kasi merong mga hindi nila kaya eh. Totoo yan. So wag din gano'n. Naalala ko tuloy isa sa mga, yung first time ever, yun na lang yata yung time na, napanood mo ba yun yung prinangka ko ni Chris Super? Yung may sinet up sila na kunyari, may babaeng dumating tama, sa booth. Baba pa yun. Sa baba. Tapos sinabi niya na inago ko daw yung boyfriend niya. Parang mga ganon. So, alam nila nung mga nag-prank na yung ganong klaseng setup, kakayanin you can handle it, diba? Handle ko yun. Pero kung halimbawa, ang prank na ginawa nila is babae siya ng mister ko. Ay, nako! Nung time na Hindi yun. makakalabas sa loob ng booth yung babae na yun. Well, actually, Jegs, makakalabas naman siya pero may nakabaon na takong sa noon niya. Takong sa noon niya, tsaka isang takong sa bumbunan niya. Makakalabas naman. Hindi lang ako sure kung buhay. So, tama kasi sinabi mo eh. Kasi, in fact, pagkatapos nun, tawa lang din kami talaga ng tawa na nakakatawa pala talaga kasi parang tanga naman tong nambibintang. May asawa na ako noon. 'Di ba? And it was for fun. 'Di ba? Pero kung halimbawa yung prank overboard, ang sinabi ay ganito, tas ito yung ginawa namin, ganyan. Pero prank lang talaga. Naku, baka naging, what if naging mamamatay tao? Parang po sa sinigol, hahaba bigla yung mga kuko niya lalabas. Naging Wolverine. Diba? What if? What if may pumitik? Yun. Diba? Tapos hindi na natin alam kung ano yung magiging mga consequences. Diba? Yeah. So again, para sa'yo, Joyce, hindi nakakatuwa yung ginawa mo. Sana wag ka nang magganyan kahit kailan. Oo. 'Di ba? Sana kasi hindi meron mo yan talaga gawin. mga tao hindi kayang i-handle. Like for example, nung isa sa mga balita na nakita ko lang sa newsfeed ko, pero do ito naman ay tungkol sa scamming. Parang in-scam ang isang bata na parang teenager na papakalat yung nude photos mo. So, gawa ng AI. So, pwedeng maging prank din, pero hindi kinayanan ng bata. Nagpakamatay. So, yun yung mga ganyang dapat alamin natin kung yung ipaprank mo, pwede ba to? Baka sensitive yan. Baka kayanin. Diba? So, yun. Tingnan natin. Mahalaga po mga kabisyo na tayo ay maging wais din sa mga ginagawa natin for content. Correct. For the clout. Yun, diba? yun For the likes. Eh. Diba? Yung gagawa ka ng mga bagay-bagay, biro lang naman eh. Diba? Kung ano-ano na lang pinagagawa. Yung kagaya yung namatay din na na kumain ng manok, yung buo, pati yung buto. Correct. So, tapos for 20,000? 20,000. Nung hinanap yung nag-offer 20,000, joke lang daw yun. Tingnan mo yan. So, pero may namatay na tao nang dahil doon. Diba? Yun yung sinasabi natin, kaya hindi kami natutuwa doon sa mo, Joyce, kasi hindi siya prank na regular prank eh. Nambugaw ka, ginamit mo yung jowa mo sa pansarili mong kung ano ba kapakanan na para lang pwede namang tinanggihan na lang tapos at binuhusan ng malamig na tubig na mahimasmasan yung init, di ba? Hindi binugaw mo pa. Ang worry ko nga, what if nga tapos nalaman ni Jerry, si Bex, na yun, nagkagamitan sila na kapwa sila lalaki at parang wala sa bukabularyo niya yun at biglang nagustuhan. May ganun pa. Biglang nagustuhan. Maisip niya tuloy, ayoko na palang pala ng babae. Pakawawa naman yung mga kaibigan kong single na babae na naghahanap. Wala na naman. May isa na namang na. Tapos susunod yung magkita, mahaba na rin buhok ni Correct. Jerry. Petit na din siya na long hair. Mas maganda na siya kay Bex. Diba? So, yun. Let's be careful with whatever it is that we want to joke about. Kasi may mga joke na nakakatuwa. May mga joke na hindi naman pa siya nakakatuwa. Yes. Parang tayo
tayo din, Jigs, on air, di ba? May mga bagay na pwedeng i-joke about, but there are things na very sensitive that we don't laugh and joke about. And if dumating tayo dun sa point na yun na naging joke ang isang sensitive na topic, dapat maging aware tayo na we know when to apologize. Tama. Ganon. Lesson learned, Joyce. Umayos ka. Hindi kami natuwa sa'yo. Wag na ulitin yan. Kami natutuwa sa'yo. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!